Yo, what's up Pilipinas? Manny TV Vlogs is here. Tandito po tayo ngayon para itapik yung sa mga nadidemonetize. Bakit sila nadidemonetize? As for my experience, isa rin po ako na nadidemonetize sa aking channel. At halos marami po ngayon na mga vloggers, kahit hindi po natin sabihin, halos lahat po ng mga vloggers ngayon, nagkakaroon po ng demonetization or nagkakaroon sila ng reuse content. Nare-reuse content sila is, alam nyo ba na merong bagong update ngayon si YouTube about dito sa mga original creators. Ayan, gusto niya kasi na halos yung mga halos mga lahat ng mga vloggers or lahat ng content creator is gusto niya is original content po yung gagawin natin. Is kagaya ko po is nakagawa din po ako ng bagay na hindi dapat, kagaya ng pagkuha ng video na hindi po sa akin, kaya po ako ay na-reuse content or na-demonetize ng na-demonetize sa aking channel. Ayan. At marami pong mga vloggers ngayon na na-demonetize kasi sa paggamit nila ng content. Gaya po ni Dodoy T. Ayan. Kasi nag-upload din po siya ng mga video na kay Yorme or kay Isko. Pero si Yorme po is hindi po siya nag-copyright strike o hindi po siya nagka-copyright claim si Yorme. Hindi po yan gumagawa ng copyright. Kaso nga lang is meron pong bagong update si YouTube na kailangan original content po yung gagawin natin. At kailangan po is nakikita po yung mukha ninyo sa pag-upload ng video. Ayan, kailangan po is sa thumbnail, nandoon po tayo. Ayan, para masabi ni YouTube na kayo ang may-ari ng iyong YouTube or ng iyong content. Gaya po ni FPJ Ponce, gumamit po siya ng video sa Itbulaga or kay Isko, kay Yorme. Yun po is for ano lang po, gusto niya lang pong ipakita na meron pong bagong segment ang Itbulaga or ginamit niya lang po yun para i-promote yung channel ng Itbulaga or i-promote yung bagong Itbulaga ngayon. Wala naman po siyang intention na kunin ang pinaka-original. Ang gusto niya lang po is for promotion lang po yun. Kahit wala po siyang kitain sa kanyang YouTube at gusto niya lang pong i-promote si Mayor Isko, Isko Moreno Dumagoso. At pero nakakahakot po siya ng subscriber. And yun na nga po ang problema. Kahit courtesy or may mga description po tayo na inilagay, pero madidemonetize din po, din pa rin po tayo. Kasi bakit kanyo? Ang gusto po ni YouTube, magkaroon po tayo ng original content or nakikita po tayo sa ating mga ina-upload na video. Ayan po yung bagong update ngayon. And nangyari po sa amin po yan, hindi po natin alam sa mga ibang content creator kung nangyari sa kanila yung ganyan. For subscriber lang po tayo and hindi natin expect na madidemonetize tayo sa content na ina-upload natin or yung video na ina-upload natin. And ayun po. Ngayon, meron pong pag once po na demonetize po ang ating channel, meron po tayong tinatawag na appeal. Ayan, sorry. Send for appeal. Meron po tayong mga, meron pong sinasabi dyan si YouTube na kailangan po is mag-send tayo ng appeal and pwede po tayong mag-video na tayo po yon and pwede po tayong, pwede nyo pong ipakita kung ano po yung ginagamit nyo na for live stream and kung ano yung ginagamit nyo o yung for editing ninyo
Ayan. Meron pong step by step for reapply. Pero kung hindi po tayo na accept dun sa unang reapply, meron po tayong second step for apply for monetization. And sa akin po, ang nangyari is November 12, 2023 po yung reapply for second na ano natin na reapply sa YouTube. Eh nangyari po sa una ay na hindi po tayo na accept kasi may sinabi si YouTube doon na nag-delete po tayo ng video and kailangan po is meron po tayong second apply for monetization at yun na lang po ang inaantay ko is for November 12 pa po yung secondary apply ko. Kaya hanggang ngayon po is wala pa tayong ads. Hindi na po tayo partner ng YPP. Ayan. At marami pong nagtatanong kung bakit maraming nadidemonetize ngayon. Ayan. Ayan po yung ibig sabihin po niyan. Kailangan po na nakikita tayo sa video, mapa-livestream man or mapa-upload ng video. Yun po yung bagong update ni YouTube. Marami pong mga bagong update ngayon. Sana po is masundan nyo yung mga update ngayon sa YPP. Ayan. Meron din naman po sa short videos naman, meron naman pong bagong inilabas. Sana po masundan po natin yan. At sa mga nadidemonetize sa ating channel, maging aral na po sa atin yung mga bagay na ganyan. Kasi mahirap po ang mag-create ng video. Mahirap po mag-create ng YouTube. Napakarami pong pagsubok yung mga nararanasan natin or nadadaanan natin. Struggle. Marami po talagang maraming mangyayari, di ba? Maraming update sa YouTube at kailangan po maka 1,000 subscriber po tayo and 4,000 watch hour. Yung 4,000 watch hour medyo mahirap po yung abutin. Pero kung may video ka na magte-trending or makikilala ka agad, is madali lang po. Kung mag-upload po kayo ng mga video kagaya ng short video, kung gusto niyo pong makahakot ng subscriber, mas madali po sa short video kaysa sa upload ng video. Kahit naranasan ko, alam ko halos lahat sa inyo, naranasan din yung sub to sub na sinasabi. Pero, mas maganda po na mag-upload po kayo ng short videos na trending, na alam nyong papatok, na alam nyong i-click ng ating mga viewers, mas marami po kasing nag-i-scroll sa short video, kaya doon po tayo makakahakot ng subscriber. Kaya mas nire-recommend po talaga ang short video para po makakuha po tayo ng maraming subscriber. And sa mga upload video, kailangan po related or kailangan po is medyo kapanabik-nabik na thumbnail or mga title. Kailangan maganda yung pinaka-title mo para i-click po ng ating mga viewers or ating mga subscriber. Ayan. At yun lamang po ang ating update ngayong araw na to. At abangan nyo po yung live natin kay Sara Duterte. Ayan, nagre-research po muna tayo bago tayo mag-live. Ayan. At sa mga content creator, ayan, sa mga na-demonetize, aral lang po sa atin yung mga nangyayari ngayon. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa at matatapos din po yan. Ang importante po, hindi po nagkakaroon ng problema na matindi yung ating YouTube. Ang importante po, mapasa hanggang ngayon, is nakakapag-upload po tayo ng video. Sa mga na-demonetize po, keep uploading lang po. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Upload ng upload lang po sa ating YouTube. At kahit wala pong ads, kailangan ipakita po natin kay YouTube na tayo po ay nag-update pa rin or nag-upload pa rin sa ating video. Na ipapakita natin sa kanya na sa atin yung video
or sa atin yung YouTube na tayo po yung nandoon sa ina-upload natin. Kailangan ipakita nyo rin sa camera or sa inyong ina-upload na nandoon kayo mismo sa video nyo. And maraming salamat po sa kung nagustuhan nyo po ang aking upload ngayong araw na ito, huwag po nating kakalimutan na mag-like and subscribe sa ating channel. Click all notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga upload na video and sa mga live. Napaka-importante po ng live kasi dyan po tayo makakahakot ng watch hour kasi kaya po nating umabot ng isang oras na video. And maraming salamat po and see you sa next vlog natin and maraming salamat po and bye-bye!